Minutes later. Hello mga ka-happy! Nandito naman tayo sa part 2 ng ating adventure dito sa Campuestuhan. Dito lamang yan sa Talisay na malapit lamang po sa Bacolod City. Sana wag po kayo mag-skip ng video. Panoorin niyo po sa umpisa hanggang sa huli ang aming adventure. Maraming salamat po and welcome to Happy Picture 21. Na mga oras na yon ay napansin ko ang pagdilim ng kalangitan. Medyo kinakabahan ako dahil hindi pa kami natapos sa aming adventure. Ngunit parating na ang napakalakas na ulan. So guys, suminto kami sandali kasi medyo makapal na yung fog. So sometimes umulan ito dito ng hanggang 1 oras. So ito yung tinatawag nilang obstacle. So kung mahilig ka sa adventure, pwede kang pumunta dito at itry yung kanilang zipline at yung kanilang obstacle. Sa halagang 100 pesos lamang yan ngayon guys kasi nagpo-promo sila. At hindi nga ako nagkamali. Pagkalipas lamang ng ilang minuto ay huminto kami sa isang cottage dahil bumuhos ang napakalakas na ulan at mararamdaman mo ang napakalamig na hangin at ang kapal ng fog sa paligid ng mga bundok nito. Ngunit napakagandang pagmasdan dahil minsan lang tayo nakakakita ng mga ganitong eksena dahil nakatira tayo sa syudad. So yung mga ganitong klase ng eksena ang hinahanap-hanap ng aming mga mata, kaya kami punta dito sa Campuestuhan. Medyo nakaramdam kami ng kaunting lungkot ng mga oras na yun dahil baka hindi namin matapos ang part 2 ng aming pamamasyal dito sa Campuestuhan dahil napakalakas ng ulan. Halos 2 oras kami nagantay doon sa may cottage mismo at hindi kami nakakagalaw o nakakapunta sa iba't ibang bahagi dahil wala kaming extra payong para punan yung aming or protektahan yung aming sarili dahil sa napakalakas na ulan. Gusto sana naman itry itong isang bridge na nandito para isang obstacle bridge kaso lang hindi na namin kaya dahil sobrang dulas na ng mga tali. Hawakan mo na lang itong video na siya. Hello guys, ito yung kanilang area kung saan meron silang tinatawag na King Kong dito. So kung mapapansin nyo, sobrang laki. Tara, puntahan natin! Isa sa mga nakakamang istruktura dito ay ang tinatawag nilang King Kong. Kung napapansin ninyo, may mga skeleton sila dito na ginawa mula sa semento, nilagyan ng kulay at iba't ibang pakulay na talagang magbibigay sa iyo ng klase ng pakiramdam na para ka nanood ng King Kong movie na yon. Kung napapansin niyo, sobrang ganda ng pagkakagawa at talagang mafe-feel mo yung movie kung nanood ka ng King Kong. Nang humina ang ulan ay pinagpatuloy namin ang pag-explore sa buong lugar dito sa Campuestuhan at talagang inakyat namin yung trail papunta kay King Kong. Tara guys! Pasok sa labas. Si King Kong. Baka kasi gumalaw ito. Wow, sobrang laki talaga.
Kung bago ka pa lamang dito sa Negros, ito ang kailangang hindi mo palampasin na mabisita. Dito lamang yan sa Talisay City sa Campuestuhan. Tiyak na mag-enjoy ka 100%. Ito ang isa sa mga strukturang kinagigiliwan ng mga bata, ngunit ang iba ay natatakot dito. Pero sa lagay ko ito, ako ay matanda na, ngunit ang puso ko ay bata ay nag-enjoy pa rin sa mga tinawin na talagang makikita lamang dito sa Campuestuhan. Dahil paminsan-minsan lamang natin itong makikita sa ating paligid. At yak na hindi ka magsisisi kapag napadalaw ka dito sa Campuestuhan. Dito lamang yan sa Talisay City. Kung ikaw naman ay magaling mag-basketball, huwag mag-alala dahil dito sa Campuestuhan ay may enjoy mo ang bawat 2 points, 3 points na iyong magagawa gamit ang kanilang amenities para sa mga hilig mag-basketball. Huwag mag-alala, tiyak na mag-enjoy ka. Dito lamang yan sa basketball amenities. Dito yan sa Campuestuhan. Kabataan, kung ang mga kabataan naman ay nabuboard na, pwede mo silang ipatry sa tinatawag na Vikings at ma-enjoy naman ng mga batang lalaki dito ang mga naglalakihan struktura ng mga robots na tiyak na mag-enjoy sila at tiyak na magkakaroon sila ng pictures para sa kanilang Facebook profile. Kung meron ka namang mga maliliit na chikiting, huwag mag-alala dahil mag-enjoy din sila dito sa napakaganda at napaka-cute na playground para lamang sa ating mga kabataan. So kung gusto mo silang gabayan, pwede mo silang tabihan at obserbahan habang sila ay naglalaro at nag-enjoy. At narito na ang pinaka-exciting na part ng Campuestuhan. Ito ay tinatawag nilang wave pool. At dito yan matatagpuan. Malapit na tayo mga ka-happy. At tsak na mag-enjoy kayo. 3 hours later. wave pool kung saan pwede ka mag-enjoy dito kasama yung iyong pamilya at mga kaibigan. At meron din ito silang tinatawag na bubble bath tuwing magkakaroon ng serenas. Mga ka-happy, ito ang tinatawag nilang wave pool dito sa Campuestuhan. So pagkatapos ng napakalakas ng sirena, at magkakaroon ng bubble bath na tiyak mag-enjoy ang buong pamilya at buong nasyon dito sa Campuestuhan. So pagkatapos nun ay pwede ka nang sumulong dito sa napakaganda, napakalamig nilang swimming pool. Pagkatapos ay hapasin ka ng naglalakihang alon. Sadyang napakaganda ng aming timing dahil kuwang-kuwa na aming camera ang bawat napakagandang anggulo dito sa Campuestuhan, lalo't lalo ang kanilang mga swimming pool at nagaganda ang mga struktura.
Kung inyong mapapansin, ito ang pinaka maganda or sa pinakamagandang swimming pool dito sa Campuestuhan dahil umuulan at napakalamig ng tubig ay hindi namin sinubukang maligo dahil hindi namin ito kakayanin. So, kung titingnan ninyo, meron silang napakagandang CR at napakalinis ng CR na tiyak ikaw ay komportable ang gagamit nito. Dito din makikita ang iba't ibang replika ng dinosaurs dito sa tinatawag nilang Dinosaur Island. Kung mapapansin niyo, napakaganda ng pagkakagawa at pagkakapwesto ng bawat replika ng dinosaurs na makikita dito sa Campuestuhan. So kung may mga chikiting ka, tiyak na mag-enjoy sila sa sigaw at saya sa tuwing makakakita ng gumagalaw na dinosaurs. Pero sa kasalukuyan ay hindi nila ito pinaandar dahil wala naman masyadong bisita. Tingnan nyo, para kayong nasa ibang bansa pag nandito kayo sa Campuestuhan. Kung ikaw naman ay nagugutom, huwag mag-alala dahil may iba't iba silang restaurants dito nagbibigay ng iba't ibang panlasa na naayon sa iyong kagustuhan. So meron sila ditong pizza store at iba't ibang sandwiches at tiyak na mag-i-enjoy ay yung mga chikitin sa tuwing matitikman nila ang napakasarap at iba't ibang klase ng putay na pagkakagawa ng pizza. O diba, swak na swak. Swak din ito sa inyong budget mga ka-happy, so huwag mag-alala. So dito ang isang bagong atraksyon ay ang tinatawag nilang Panda Village or Panda Views or hindi ko masyadong alam kung ano itong lugar na ito, pero dito pwede kang mag-selfie kasama ang mga panda. So dito napakaraming panda mula sa maliit hanggang sa may pinakamalaking size. So pwede kayong maglinyahan dito ng yung mga kapatid o mga anak at sabay-sabay na kumuha ng picture para yan sa inyong Facebook. O diba? Napakaganda. Mga ka-happy, dito sa Campuestuhan ay may iba't ibang klase at disenyo ng pwede nyo matulugan na talagang mai-enjoy ninyo. Huwag kayong maglala, ilalagay namin sa description below kung magkano ang renta sa bawat kwarto. Keep chillin' mga ka-happy! Nandito naman ang isang panibagong atraksyon na pwede niyong tulugan at pahingahan dito sa Campuestuhan. So nasa description below lamang mga ka-happy kung anong pangalan nito, magkano ang bawat kwarto at ano ang mga makikita sa loob. So huwag kalimutan i-click ang description below sa video na ito. Isa ito sa pinakamahal na pwedeng tulugan dito sa Campuestuhan. Ngunit huwag kayong mag-alala dahil sulit ang inyong babayaran. Tingnan lamang sa description namin below in this video kung magkano ang renta sa buong bahay na ito. Tiyak napakaganda at pakiramdam ninyo ay nasa ibang bansa kayo dahil sa pagkakalagay at pagkakadesenyo ng bawat parte ng bahay na ito. Kung napanood mo na ang movie na Kung Fu Panda, tiyak dito mo makikita ang iba't ibang karakter na sa Kung Fu Panda mo lamang makikita. Ngunit mararanasan mo ang pakiramdam na makakita ng napakalaking struktura ng iba't ibang karakter na makikita mo sa movie na Kung Fu Panda. Tsak, mag-enjoy kayo dito. Promise mga ka-happy! Kahit umuulan na hindi namin ito alintana dahil nag-enjoy na talaga kami sa aming pagkakaroon ng oras sa paglilibot dito sa Campuestohan na kami lamang dalawa kahit basang-basa na aming sapatos sa pagtampisaw sa tubig ay hindi ito alintala upang mapansin at mapaganda namin ang aming video sa pagkuha ng iba't ibang monuments dito or mga struktura na makikita lamang dito sa Campuestohan. Thank you so much sa panonood ng aming vlog ngayon at sana nag-enjoy kayo dito sa aming segment ngayon na Campuestuhan. Guys and mga subscribers at mga nagpa-follow sa amin, don't forget to like, subscribe, and share our video. Goodbye! Thank you so much! Happy Picture21! Dum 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 dum.